Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakaingatan at pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, nagiging sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyo, sa inyong lahat ng siksik, dikdik at tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat po ay shoutout po sa inyong lahat, mga tulid ko po mga subscriber po, maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta po sa araw-araw. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay babagi ko po ay orasyon, dasal, ritual sa taong may lihim na inggit at galit sa iyo. Ito po ay napaka-importante po sa pang-araw-araw po natin na po ay magdasal po ng isang Ama namin luwalhati at isunod ang orasyon ng 3 beses po. Ang pamamaraan po ay usalin sa isip lamang po at ipo sa iyong dibdib ng 3 beses. Kumuha ng papel na malinis at isulat sa papel ang orasyon at kumuha ng baso at lagyan ng asin at ilagay ang orasyon, ibaon sa lupa. Magtataka ka sa resulta. Magdasal po tayo. Ama naming nasa langit, sambahin ng pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ipanghitulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailan man namin. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At isunod ang orasyon po ng 3 beses po. Kung usalin po niyo sa isip lamang po at ihip po sa inyong dibdib ng 3 beses, usalin po lamang po ng 3 beses. Pero kung gagamitin po niyo sa isulat po sa papel, 1 beses lamang po isulat po sa malinis na papel at ilagay po sa baso o may garapa po kayo dyan at lagyan ng asin. Ilagay po nyo yung orasyon na isinulat po nyo sa papel na malinis at ibaon sa lupa. Magtataka kayo po sa resulta po. Narito po ang orasyon. Sutar matis ni yupirit. Sutar matis ni yupirit. Sutar matis ni yupirit. Ayan po ang orasyon po na orasyon dasal ritual para sa taong may lihim na inggit at galit sa iyo. Napakabisa po ito, orasyon po. Sana po tiwala lang po sa sarili bago kayo gumawa po ng mga bagay na mga orasyon para lalong bumisa po ang inyong ginagawang ritual po.
Yan po, i-ikon nyo na lang po, i-screenshot nyo po. Sutar Matis ni Yopirik. Yan po ang orasyon po. Paki-ikon nyo na lang po maigi po. Yan po ang orasyon po. At ikon nyo po yung mga pamamaraan po ay ikon nyo po para magamit po ninyo. Kahit saan man kayo, nasa abroad po kayo, pwede yung gawin po ito. Masarayo po yung mga taong may inggit po sa inyo sa trabaho, maganda rin po ito. Anyong gagamitin po. Yan po ang ganda po, presiso po nito. Kahit nasa malayo po kayong lugar, kahit nasa bundok po kayo, pwede nyo po itong gawitin. Ang gawin po ritual. Basta ang nakasulat po dito sa kung po ay mga gampanan nyo po at sa presiso po. Ang gagamitin po nyo dito ay kung ibabaw nyo po sa lupa ay kumuha po kayo ng papel na malinis at isulat po ng ballpen, kahit anong pong klaseng ballpen, at kumuha ng garapa na maliit o tamang-tama lang po yung papel na ilalagay po orasyon o baso po kung wala po kayong maliit na buti o ano pa mo dyan, sa may takip po, at tapos lagyan nyo po ng asin at ibaon sa lupa. Magtataka po kayo sa resulta po. Yan po ang kon po ng Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ibabagay po sa inyo dito, kaya tumutok po lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at mag-subscribe, mag-like and share. At pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Huwag nyo pong i-skip kasi maganda po ito sa mga taong may inggit sa inyo, lihim na inggit sa inyo at galit. Maraming salamat po sa inyong lahat. At shoutout po sa inyo lahat. Sana po wag po kayong magsawang mag-subscribe. Like and share, pakipindot na rin po ang binay. Maraming salamat po.